May parigalo si Grandma. Buksan ka. Ang ganda-ganda ng pagkakabalot eh. Nag-effort pa siyang balutin ng ganito. Ang bait talaga ni Lola. Oh my God. Oh my God. Hulaan niyo. Oy. Ang sweet. Ano siya? Foundation. Regalo sa pangit foundation. Ang pangit ko kasi ayan tuloy niregaluhan ako ng foundation. Tapos, hi, thank you Lola. Thank you Grandma. Number 21 siya. Dapat mostly sa Asian skin. Mostly sa Asian skin. Number 23 na foundation. Kasi yun yung match sa sa skin tone natin. Pero siguro pwede na sa akin tong number 21 kasi medyo maputi naman ako konti. Kaya okay lang. Pero sa typical Asian na na skin, dapat 23 siya. Mostly. Well, depende pa rin kung maputi. Pwede 21. Ito, 21 shade. Kaya sana, bago natin i-try, maglinis muna tayo ng mukha. Let's wash this. Ayun. Apply some moisturizer. Hindi ako mahilig mag-makeup, pero sa mga napapanood ko, after nila mag-apply ng moisturizer, pinapatuyo ng maayos para daw kumapit ng maganda ang ang foundation. So ayan. Ang mahiwagang regalo ni Lola.
Regalo ni Lola. Ano lagyan natin? Wala. Ito. Yung kabila lang lagyan natin para makita natin yung difference ng may foundation at ng wala. Let's see the difference, ha? The difference. Tignan natin yung pagkakaiba. Dito hati. Ng may foundation at ng wala. Okay. Done. Ano kaya? Okay. So, yung meron. Okay, di ganito. Aha. Naging flawless siya. Eh, yung wala. Yung wala, ano siya. Plain lang. Ano, shiny kasi kakahugas lang natin ng face. So, yung meron, oh, mas maganda nga. Mas gumanda yung skin. Ay, maganda yung skin nung ano, nung may foundation. Yung wala. Pangit. Yung meron, maganda. Yung wala, pangit. Oh my God, I have to use this every day. Gagamitin ko to araw-araw. Ayun, oh. Hindi na ng difference. May ano, may foundation. Wala. Kita naman, di ba? Kitang-kita siya. Ito yung wala. Ito yung meron. Yay!